Hi, it's dinner time. How are you to find out? Ang kulang ulam. Nisip ko mag-YouTube guys na. YouTube? Pangit mo ng sili. Hi. You and me together. Channeling. Don't speak. Ang daming ulam. Sino di pa kumakain, ma? Ma! Saan, sudandagan na tayo. Dad, Gusto kumain. kumain na sila mga mo? Ulam. Ikaw nakarinig na? Dagan na ganyan. Ay, dami na ako nakibisita ko. Ano siya? Ikaw. Buwan mo siya. Ano magkano si Juan? Si Milmar. Hindi nga tuloy. Hindi na tuloy ang Milmar. Pinupuno pa naman ni Mama yung tubig. Ang hirap mag-ano. Buwang. Kain. Hindi ako makapag-live, ay makapag-guest sa live video. Live Hindi ka video. makaakyat? Bakit daw kaya? Hindi pa pala try, no? Kagabi pa yan eh. Wala si Mia. Wala. Nakala, iba. Ha? Sa? Oh, yun ako hindi ko akan. Oh, hindi ko akan na alam. Taon mo. Taon mo. Kamu rin na ako disita. Mo rin lama. Niya, bisan mo kaon na ugma. Sayang na pud na. Sabi ko nag-ingon nga, dagkanon yung lunga, kaya naman ko ano na ni Jerry. Hindi pa pala kayo kumain. Ito para sa amin, ang dami pang ulam.
Tagay naman sila dito. Basta kan? Si Kuan man. Si Italalit? Unsa? Yan. Ay, carder dito, ani. Yayaya nga ako. Naginom siya sila ulit? Inom sila. Ang duway. Gin. Gin. Basta gin ako yun, hindi ko kahubog. Ako rin. Kapag isa ka kis anak. Ay ka nang... Siyempre pag sobra, talaga masakit sa ulo. Pag sobra ininom mo. Isa ka buhok. Mara. Ako din. Ulo na kinuha ko. Siyempre, ito nagpalit sa bulan, di ba? Mahal kayong bulan dito ito. Ha? Saan ka galing? Sulat. Wala mo ka gano'n.